Hi guys, mag-prepare tayo ng Vietnamese wrap. So ito yung mga ingredients natin. So ayan, naglagay lang tayo ng lettuce. Ang next nating ilalagay is yung rice noodles natin. At maglagay na rin tayo ng shredded carrots. Iayusin lang natin. Tapos maglagay na rin tayo ng yellow and red bell pepper. At maglagay din tayo ng cucumber. Tapos guys, ito pampa-burst ng lasa yung mint. So ayan, ayusin nyo lang. Tapos unahin nating irap yung noodles at saka yung gulay. I-roll lang natin to ng dalawa o isang beses, depende dun sa wrap ninyo kung gaano kalaki. Then saka natin ilalagay yung shrimp. Ayan, so yung shrimp ninyo kailangan nating hatiin ng dalawa ha. Yung isa dapat slice it in two. Then, i-roll lang natin. Then, tada! You have your Vietnamese wrap. Thank you guys for watching.